Magandang bago po sa inyo lahat at uh, mabuhay po kayo at pagpalaing tayo ng ating Panginoon at sumayin nyo ang kapayapaan ng ating Panginoong Heso Kristo. Salamat po sapagkat sa araw nito, eto ulit tayo, nagkita kita tayo, bagamat sa gantong paraan po, parang sa gano'n ay muli mag-aral ang kanyang salita na napaka-importante, lalo na po sa araw ngayon. Sa bawat araw na lumilipas, tatandaan po ninyo ay palapit ng palapit ang pagbabalik ng ating Panginoon. Kanya kailangan po ay nakahanda po tayo. Ayan ang reason kung ba't tinatalakay po natin itong series na ito para na sa ganon ay malaman po ninyo at malaman nating lahat kung paano tayo magpe-prepare, paano tayo maghahanda para sa pagbabalik ng ating Lord. Kasi kung tawagin ito, blessed hope. So madali sabi, ito na lang po ang pag-asa natin talaga. Dito sa world, para tayo po hindi dumanas ng lahat ng mga pasakit, lahat ng mga bagay hindi maganda dito sa world, ito na lang po ang magiging way natin. Walang iba kundi to escape from this chaotic world. At tayo makatakas po dito po sa mundong ito. At yan po sa Rapture Day. Pero hindi basta ganun mga kabadid. Kailangan ma meet natin ang requirements ng Lord po na talagang uh, maging maayos tayo, preparado tayo. At sa ganun po, sigurado tayo makasama po. Okay, so bagong lahat ay manalangin po na muna tayo sandali. Dakilang Ama, muli kaming uh, lumalapit sa eh, ito. Nagpapasalamat, Panginoon, sa isa pang bagakataong pinagkaloob mo sa amin na kami po ay muling mag-aral ng iyong salita, Ama. Salamat na marami, Panginoon, sapagat isang pribileyo para sa amin na muli kami makapakinig na iyong salita. Alam namin, Panginoon, na napakarami po ang nangihina sa pananampalataya, napakarami na tatakot, nag-aalala, ngunit ang salita mo ang siyang tunay, ang salita mo nagbibigay ng pag-asa, ang salita mo nagbibigay ng lakas ng loob sa amin, ang salita mo, nagpapatibay sa amin, Panginoon. Kaya muli kang mangusap sa amin sa magitan po ng banal mo, Espiritu Santo. Kaya nun po po yung lingkod o Diyos para dumaloy sa amin ang Espiritu mo, dumaloy sa amin ang power mo, Panginoon. Maraming salamat, Lord, na sana amin tagumpay sa pangaral na ito at padaluin mo po ang spirit of conviction sa puso ng lahat. Huwag po ang resentment alasin mo, Panginoon, kundi ang conviction sa puso ng bawat isa ama. Maraming maraming salamat, Lord. And this we ask in Jesus' name. Amen and Amen. Okay, in the book of Ephesians, chapter 6, verse 13. Therefore, take up the whole armor of God, that you may be able to withstand in the evil day, and having done all to stand. Stand, therefore, having girded your ways with truth, having put on the breastplate of righteousness. And our subject today is entitled. nasaan ang impyerno. Kung titignan nyo para malayo sa text natin, pero mamaya po lalapit po yan. Now, brothers and sisters, last week, God reminded us to put on and take up the whole armor of God. Now, to be able to stand the attack or the attack of the devil and to ultimately prepare for the rapture day and we learned about the first armor which is the belt of truth but now i'm going to discuss to you about the breastplate of righteousness now what is a breastplate now it is a device worn by roman soldiers so utang mga sundalong romano over the chest and at the back of their chest to protect it from injury para hindi sila ma-injure in modern times, it is called bulletproof vest. Yung po nakita yung suot, minsan naman NBI, ng mga, ng mga police na meron dito sa dibdib tsaka sa likod, yung po yung vest na tinatawag nung araw po ay breastplate, ang tawag po. Now, the breastplate was designed to prevent a blow from an enemy's sword or other weapons from reaching a soldier's vital organs, particularly the lungs and the heart. Yun ang iniingatan. Yung lang sa kayong heart. Baka matamaan ng palaso o ng sword. Now, the question is, why protect the heart? Bakit kailang proteksyonan ang puso? First, without it, a soldier will most likely be killed very quickly in battle. Now, in Proverbs 11.4, the scripture says, Riches do not profit in the day of wrath, but righteousness delivers from death righteousness delivers from death so that means without righteousness we leave ourselves open and vulnerable to almost every kind of death physical death financial death or spiritual death para din pong wala tayong breastplate na suot ng no mga Romano po but with righteousness just as with a breastplate the otherwise fatal attacks of the enemy are thwarted or stopped na stop po na din now why do we have to protect our hearts pangalawa second reason in first samuel 16:7 the scripture says but the lord said to samuel do not look at his appearance or physical stature but because i have refused him for the lord does not see as man sees For man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart. The Lord looks at the heart. So the Lord always based His judgment on people upon the heart. Ito ang basihan niya. In other words, His eyes focus on our hearts. Ano man ang ginagawa mo, ano man ang sinasabi mo, ang tinitignan ng Lord ang heart po natin. And third reason, bakit kailangan proteksyonan? in the book of Jeremiah 17 verse 9. The heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? So the scripture clearly said that the heart is deceitful above all things. Sa lahat daw ng bagay sa parte nating katawan, ito madaling madaya ang puso natin, madaling dayain po. And the Bible said, who can know it? Sino daw nakakaalam? That means nobody can see and read our hearts but God alone. And just lang Although there are times that we can know what's in it. The question is how? Now the fourth hardest reason why we have to protect our hearts is in the book of Matthew 15:19. Jesus said, For out of the heart proceed evil thoughts, proceed murders, adulteries. fornications, thefts, false witness, take note false witness, and blasphemies. Now the Bible clearly said that out of the heart, mula rito sa puso, nang gagaling ang evil thoughts, murders, adulteries, fornication, thefts, false witness, and blasphemies. Diyan po nang gagaling. And if those were from the heart, How can we know since the heart is inside us and we cannot see or read them? Hindi natin alam. Okay. Sa so, ngayon po, pag sinabi righteousness, itatabi muna natin yung mga fornication, adultery, yung lying, o yung ano, not lying, yung, uh, yung theft. Alisin muna natin yung lahat ng yan. Concentrate muna tayo mga kapatid doon sa sinabing blasphemy at uh, doon sa sinabing uh, uh, mga sa, tungkol sa salita. Now in Matthew 15:18 says, For For those things which proceed out of the mouth come from the heart. Yun daw na nanggagaling sa bibig po ay galing sa puso. Lumalabas sa bibig ay galing sa puso. And they defile a man. Yun ang na nagpaparumi sa tao. So the Lord Jesus Christ said, Those things which proceed out of the mouth, yung lumalabas sa bibig, come from the heart. Yun daw nang nanggagaling sa puso. Sa so, madalit sabi, malalaman mo ang nasa puso basically kasi lumalabas sa bibig. Kung ano lumalabas sa bibig, madalas kesa sa hindi, yun ang nasa puso. So meaning ang isang gauge para malaman ang nasa heart ay kung ano nasa dila o nasa tang ay yun na po ang nasa loob ng puso. Now the question is this, how does the Bible describe the tongue? Paano din-describe ang dila sa Bible po? In the book of James 3.2, the Bible says, For we all stumble in many things. Natitisod tayo sa maraming paraan. If anyone does not stumble in word, he is a perfect man, able also to bridle the whole body. So kapag hindi ka raw natisod sa bibig ng tao, ay perfect ka daw. Sa so madali sabi talaga nakakatisod ang bibig ng tao po. Kaya mo kaya mong pigilin ang sarili mo pag hindi ka raw natisod, ang buong katao mo kaya mong pigilin. Yun ang sabi ni James. Sa verse 3, ano sinabi niya? Indeed, we put bits in horses' mouths that they may obey us and we turn their whole body. Kung paano nung nilalagyan ng bridle, ang bibig ng kabayo, yung nakalagay sa bibig, para sundin tayo at ibaling siya kung saan natin gustong papuntahin ang verse 4 sinabi rin ni James ayan o look also at ships although they are so large ang laki and are driven by fierce winds they are turned by a very small rudder wherever the pilot desires o oh, so sa madali sabi sa parting yun kung paano naman daw yung barko ay ginagay na maliit na timon kahit saan gusto ng kapitan ibaling ang barko ay sumusunod ito sa so verse 5, ito ang sabi niya, Even so the tongue is a little member and boasts great things, see how great a forest a little fire kindles? Gayun din daw ang dila. Isang maliit na sangkap ng katawan ng tao pero malaking perwisyo ang nagagawa sa mga tao po sa buhay ng tao kung paano daw pinag-aapoy ang gubat ng maliit na apoy. Nakikita niyo yung mga nasusunog na forest po, nag-uumpisa sa maliit na apoy. Ang dila daw ganun din. Bakit nagkaganon? Anong dahilan? Santiago 3.6, ano sinabi sa Tagalog na po? Ang dila ay parang apoy. Isang daigdig ng kasamaang nagpaparumi sa ating buong pagkatao. Ang apoy nito ay mula sa impyerno, ang apoy nito, ang apoy ng dila ay mula sa impyerno, at sinusulog ang lahat sa buhay ng taong. So malinaw na sinabi po ng Bible, kaya kung tatangin ninyo sa akin mga kabadid, ang title natin, nasaan ang impyerno? Mula raw sa ang apoy ng dila, yung mga masasamang salita pinag-aapoy o sinusulsula ng buhay ng tao, sa so, madali sabi, nasaan ang impyerno? Alam nyo kung nasaan? Tingnan natin yung drawing, mga kapatid. Ayan ang impyerno. O, sa inkatabi katabi mo sa mga ngumanga um, ka, yung makikita. Andyan ang impyerno, mga kapatid. Kaya, kaya po maraming relasyon ang nawawasa. Maraming hanap buhay na nasisira, samahan na nabubuwag, Bansa ang hindi umasenso bago sumihina ng sinasabi ng dila na galing sa impyerno. Sa katunayan po makikita natin sa bansa lang natin po. Imbis na magkaisa ay murahan dito, murahan doon. Masasakit na salita, palitan sila, magkabila, palitan. Ito resulta. Ano resulta pa ininti, ini, ah, inintay, ini, ang iniintay natin? Eh, sinabi mismo ng Bible. Yan daw, impyerno, nandun sa dila, mga kapatid, na yung, yung apoy na lumalabas na, ay galing daw sa impyerno. Yun ang sabi ko. Huwag kayo masasaktan yan ang sabi ng Bible, mga kapatid. Kanya ibig sabihin, kung gusto natin umasenso ng bansa, dapat magkaisa tayo ng salita. At isang salita lang ang pwede mangyari para magkaisa ang bansa. Asal salita lang ng Lord. Kanya sa sapatingan kaya nasisira ang maraming bansa dahil po sa ganyan po. At uh, sa madali sabi, kaya natin dalhin ang impyerno sa lupa sa pamagitan ng masamang lumalabas sa bibig natin, mga kabadid. Lalo na sa mag-asawa po. Kapag nagpapalitan kayo ng masasakit at masasamang salita, lumilitaw yung buhay ninyo ay ginagawa niyong hell. Ginagawa niyo impyerno yung buhay niyo habang nagsasalitaan kayo ng dalawa. Ang mabigat, our body is the temple of the Holy Ghost. Lumilitaw, kapag masama ang dila natin, itong temple of God ang pinanggagalingan pa ng masamang salita ng apoy mula sa impyerno. Antindi niyan. Ganyang katindi masasamang salita, mga kapatid. Kaya totoo sinasabi na iba na pag nag-aaway, lalo mag-asawa na, parang impyerno itong buhay na ito. Totoo yan. And that's true. Dahil sa masamang salita nilang dalawa, talaga ginawa niyo impyerno buhay niyo talaga. Kasi basically, kapag sinabing righteousness, yan kasi nakapokus tayo pag sinabi righteousness sa pagiging mabait, magalang, palasimba, palabasan ng Bible, pagtulong sa kapwa, hindi pala imik, yan ay ka mabait, yan ay righteous ay ka. Oh yes, part righteousness po yan. Pero ang tunay na breastplate of righteousness sa pananggan natin sa kaaway ay ito mismo ang puso natin. Na dapat maging matuwid ang puso po natin. At kung saan dapat ay mas nakikita tunay sa kanyang mga salita bukod sa gawa, yung salita magaganda lumalabas sa bibig. At sa at ayaw na ayaw ng Lord na masamang salita. Bakit ayaw ng Diyos na masamang salita? Okay, listen to me. Bakit? Mami, akong talakayan ko ano yung mga masamang salita na yan. Bakit ayaw ng Diyos? Diyan muna tayo. Sa James 3, 9 to 10, ano sinabi nga With it, with your tongue, we bless our God and Father. And with it, our tongue, we curse men who have been made in the similitude of God or in the image of God. Out of the same mouth proceeds blessing and cursing. My brethren, these things ought not to be so. Hindi dapat daw yan. James said, why? Sabi ni James, sa bibig natin lumalabas ang pagbupuri sa Diyos, pagsamba sa Diyos, sa bibig din natin lumalabas ang palalait sa tao sa salita ng apoy ng impyerno. Hindi raw dapat yun ang sabi ni James. Why? Kasi po, yung mga kinakanta natin, heavenly songs po yan. Mga kalangit na awitin. Pagpupuri sa Diyos na mga kalangit, Tapos Word of God lumalabas sa bibig natin. Word of God, pag nagsishare tayo. Word of God, pag tayo. Ang sinasabi mo kapag nagpupuri ka, at pagkatapos, pag nagalit ka, yung masasamang salita na lumalabas sa bibig mo, kaya pinagsama mo yung heaven tsaka yung hell. Eh, hindi po pwedeng pagsamahin niya, mga kabadid. Iba ang hell, iba ang heaven po. Meaning, hindi dapat mangyaring ang bibig na siyang, siyang labasan ng pagpupuri sa Diyos ay labasan din ng mga salitang galing sa apoy ng imperno. Hindi ro po pwede. Sabi, sabi ni James, eh, hindi pwede. Yun ang sabi niya. Kaya pinababantayan ng Lord ang heart natin at saka yung bibig natin kasi yung lumilitaw, yung salitang masasama, ay galing sa heart na masama. Yun ibig sabihin, no? That means, kung yung mga masasamang salita na galing sa apoy ng hell, lumilitaw yung puso pinanggagalingan na masamang salita ay lugar ng apoy ng impyerno. At hindi pa ka Diyos. Why? Kasi yung puso natin yung tahanan niya. So, tapos lumalabas yung heart natin, ay apoy ng hell, mabigat. Pero yun ang totoo, pero nandun ang Diyos. Tapos na dun ang pinanggagaling ng apoy ng impero mismo sa puso natin po. Nasaan kinalalagyan ng Diyos? Yung ganung katindi po pa nagsasalita tayo ng masama. Ganung katindi po. Kanya nga po sabi ko sa inyo, hindi yung sapat yung simba lang tayo ng simba, basa tayo ng basa ng Bible, kikinig ng, ng salita ng Diyos, ay okay na, eh hindi po ganun ang church natin sa atin po mga kapatid. Tignan natin kung ano yung sinasabi ng Bible at ito sinasabi ng Bible po. Aminin natin masakit mga kapatid. Oh yes, masakit. Katulad sinabi ko sa inyo nakaraan to about the truth. Kaya iba ayaw ng truth kasi masakit ang truth. Pero sa parte niya pinapaalam ko sa inyo, dapat hanapin natin ang truth talaga. Sa segue ako ng konti. Alam niyo kung bakit? Pag sinabing katotohanan, iba ayaw ng katotohanan. Si King Saul, mga kapatid, ayaw ng katotohanan. Ano ang nangyari sa kanya nung bandang huli? Nagpunta na siya sa mga sa mga sa mga espiritista, sa mga manggugulan para makausap lang ang Lord. Why? Nagtago na 'yung katotohanan. Pag inayawan mo ang katotohanan, magtatago ang katotohanan sa Why? Who is the truth? Jesus Christ is the truth. God is the truth. Kaya magtatago 'yung katotohanan. Nung magtago siya sa nagpunta, ayun, sa devil siya nagpunta mga kabatid. Wala na siyang pupuntahan dahil nagtago dahil ayaw niya ng truth eh. At tulad ngayon, alam ko iba sa inyo, umaangat kayo sa upuan ninyo dahil sa sinasabi ko. Wala tayong magawa. Yan ang truth. Ito sinasabi natin, gusto natin sumama sa rapture day. Hindi, hindi, please, huwag kayong magagalit. Ang church natin, hindi ko doon sa ibang church po na lahat kayo makakasama sa rapture dahil mahal tayo ng Diyos, dahil ang Diyos natin ang babait, ang Diyos natin mahabing. Oh yes, lahat yan totoo. Lahat yan attributes ng Diyos yan. Pero tignan mo rin, may requirements sa Lord. Dapat yun na nakikita natin may requirements ng Diyos na dapat sundin natin mga anak ng Diyos. sapagkat alalahanin ninyo ang kaligtasan natin, biyaya lang ng Diyos. Kanya nga sinabi ni Paul sa Roma chapter 11, ano sinabi niya? Eh kung kayo ika mga damon ligaw lang na idinuktong lang, ay ito, ito ika mga tunay na, na puno ng ulibo ay tinanggal ng Lord. Eh what more kayo ika mga damon ligaw lang ay tinuktong Ano yung sabihin nun? E, hindi tayo pwede magmalaki sa Lord na dinuktong lang tayo. Kaya kailangan susunod talaga tayo sa ating Diyos sa buhay, mga kapatid. Na masunod natin kung sinasabi ng Lord. Kung gusto lang naman natin makasama sa rapture. Kung gusto mo maiwanan, walang problema. Bali, wala mo itong sinasabi ko sa iyo. Pero itong ito, kailangan ingatan natin ang dila. Ingatan natin ang sarili natin. Ingatan natin ang pagsasalita po natin. Kasi marami nagiging self-righteous eh. Hindi ako nungangalo niya, oh yes. Hindi ako nagnanakaw, oh yes. Hindi ako nagpo oh yes pero yung bibig mo ano naman? Yan ang tanong. Hindi ka nga nagnanakaw, hindi ka nag adultery hindi ka nagpa-pornake. Eh, bibig mo naman, impyerno. Maliligtas ka ba yan? Hindi pa pwede. Hindi pwedeng pagsamahin ang impyerno at saka ang heaven. Hindi pwedeng pagsamahin po. Magkahiwala yan, magkasalungat yan. At hindi pwedeng pagsamahin po. Now, the question is this. What is the tongue capable of? Anong kayang sabihin ng dila? Yan ang tanong. James 3, 7 to 8. For every kind of beast and bird, of reptile and creature of the sea is tamed and has been tamed by mankind. But no man can tame the tongue. It is unruly, evil, full of deadly poison. Ganyang katindin nila. Brothers and sisters, kaya daw mga kapatid, pigilan yung hayop. Kaya pigilan yung mga hayop sa gupat ng tao pero hindi la, hindi ro kayang pigilan. Ganyang katindi ang dila. Marami na relasyon ang nasira o namatay. Relasyon, nawala na talaga. Marami ng tao nagpakamatay. Marami na ang pumatay. Marami na ang namatay. Dahil sa tinde na, na hindi mapigilan, dila na yan. Dahil lang sa dila. Sa panong paraan? Yan ang tanong ngayon. Sa pamagitan ng masamang salita na lumalabas sa bibig ng tao tulad ng ano? aminin natin, ver verbal abuse o verbal harassment. Yan po, hindi maganda. Yung iba po, pagka lalo na pagka may bossing sila, o sila padre di pamilya, o sila ano anong ginagawa, tinatakot yung mga nasa ilalim nila. Pag hindi sumunod, tinatakot. Pag hindi sumunod, minumura. Pag hindi sumunod, sinisigawan. Pag hindi sumunod, iniinsulto. Oh God, verbal abuse po yan. Impyerno yan, mga kapatid. Hindi po sa Diyos galing ang mga salitang yan. Huwag natin gagamitin yan bilang kristyano po. Sabagat bawat kristyanong nakikita mo, kawangis ng Diyos yan at wala kang karapatang ganyanin yan. Kung nagkamali yan, pwede mo sabihan yan. Pwede mong suhitohin yan. Pwede mo i-discipline yan. But never kang magsalita ng masama sa kanya. Lalo, mumurahin mo. Yan, wag nyo niyong gagawin po. Sisigawan mo na parang hayop na sinisigawan. Wag niyo pong gagawin po. Hindi po maganda yan. Yan po, pag-abuse sa salita. Minsan sa bata, ganun tayo. Ang bata ko sigawan natin. Ang bata ko murahin natin ang bata. Pag ay sumunod ang bata, minumura natin. Huwag niyong gagawin po. Ayaw ng Diyos niyan. Parang niya itinuturo sa bata. Kaya pagtanda niya, mga kapatid, ang dila niya, ang impyerno rin. Why? Narinig sa'yo eh. Kung narinig narinig sa'yo, yun ang gagawin ng bata. Kaya yung gagawin, iba niya, gaganti pa nga eh. Sige, ganyan ka, paglaki ko, ganyan din gagawin ko sa anak ko. Ganun ang mangyayari po. Kaya hindi dapat ganon ang ginagawa sa bata po. Hindi dapat, dapat heavenly word sa bibigay po natin. Although pwedeng disiplinahin, pwede po. Pwede nyo pang paluin eh. Wala pong problema. Sinabi ng Bible yan. Pero bigyan nyo mga salitang ganon. Ayaw ng ating Diyos po. Ayaw. Kahit kanino po. Sa mag-asawa, may ganyan po. Mga abusive na asawa, babae minsan na abusive, lalaki minsan na abusive. Kung sigawan yung asawa, kung murahin yung asawa, don't you do it, my friend. Huwag niyong gawing internong buhay po ninyo. Hindi po maganda yan. Huwag gawin po. Iba sa anak, ganyan. Pag hindi sumusunod ng anak, ganun din ang ginagawa. Huwag niyo ring gawin po. Ayaw ng Diyos niyan. Ang verbal abuse, ayaw na Lord. Do sa mga amo, do sa mga boss, misan ganyan po mga kapatid. Kung tratuhin mga kabadid, yung mga subordinate sila, kala ka mo, hayop, huwag niyong gawin yan. Ayaw ng Diyos niyan. Kung magsalita, akala mo hindi tao'y sinasabihan, parang hayop yung sinasabihan, huwag niyong gawin yan. Ayaw ng Diyos niya. Sa devil po yan, sa impyerno galing po yung ganyan mga salita. Ang pangalawa, discrimination. Racism, o yung pagtatangi po. Minamalit mo yung tao dahil sa kanyang hindi magandang lahi. Sinasabi mo, lahi na magnanakaw yan, lahi ng adik yan, lahi ng ganyan, lahi ng hostess yan. Huwag. Huwag niyong gawin. Ayaw ng Diyos niya masasamang salita yan. Inaalipusta mo dahil mababa ang pinag-aralan, iyan pa isa. Yung iba, pag alam na mababa ang pinag-aralan, ah, grabe, kontratuhin talaga. Parang, parang alam mo, ali, alipin talaga eh. Dahil mababa ang pinag-aralan, pinagtatawanan dahil mababa pinag-aralan. Yan amatinde. Yan po matindi. Hindi po nakuko sa taas lang ng pinagar Maganda yung mataas ang pinag mo. Hindi ko siya hindi. Maganda. Pero kung ganyan na lalabas sa bibig mo, mabuti pa nga, wala ka ng pinag -aralan. Pero yung salita mo, maganda yung salita mo. Mas mabuti pa wala kang tinapos, pero maganda yung sinasabi mo. maganday yung sinasalita mo. Kasi mataas ang pinag mo, pagkatapos ganyan, mag-aalipusta ka ng tao, mamaliti mo ang tao, huwag niyong gawin po yan. Ayaw po ng Diyos yan. kasi ganyan eh. Pag alam mo na, na medyo marunong yung tao, English is, is, English is spoken heights ng tao. Ang taas ang tingin natin. Ang galing ng um English niyan. Mabutin tao yan. Eh gusto ko lang linawin sa inyo, maraming drug lords ang magagaling ng um English. Kanya, huwag niyo sabihin yan. Marami po mga kabadi na mga kriminal ang gagaling ng um English. Kaya, kaya, din hindi, hindi nakuko sa galing ng English. Maganda yung magaling ka ng um English. Dahil yan po, international language talaga. Ako nga, inaaral na aral ko na talaga yan eh. Ang tanong bakit? Kailangan talaga. Pero hindi yan ang basihan. Hindi yan ang basehan po. Iba, yan ang basehan eh. Basta magaling ang Ingles, magaling yan. Kasi magaling ang Ingles. Huwag yan. Tignan mo yung dila niyan. Kung ano sinasabi, paggalit na. Paggalit na. Eh maaari hindi ka masyado masaktan kasi Ingles yung mura niya. O oh, yan ang problema. Pag Ingles ang mura, hindi ka nasaktan eh. Uy, ang stupid daw ako. That's good, that's good. Anong that's good? Sinabi lang ganda, dahil English lang kaya magandang pakinggan. Pero masama, tagalog mo, sa pakinggan yan. Kanya, kanya, wag, wag, wag kayong sa ganyan. Na pag yung Ingles, magali yung, wag, puso, ang titignan nyo. Ang puso na lumalabas sa bibig. Yun ang titignan po natin. Marami na na sila sa ganyan. Marami na po. Nag-asawa kasi magaling ika, marunong ika. Paglabas, ng, ng, pagdating ng panahon na kita, yung ugali, ang sama pala ng ugali. Ayan ang problema. Magaling lang pala umingles, pero hindi marunong magluto, hindi marunong maglinis, hindi marunong mag, hindi marunong maligo yata. Oh, grabe, yan ang sinasabi ko eh. Yan ang sinasabi ko. Hindi nakukuha sa English lang po yan. Hindi, ulitin ko, maganday, yung magaling ka umingles. Kailangan po yan. Lalo sa aming preacher, kailangan yan. Pero hindi yan ang basihan po. Ito pa rin ang basihan. Inaalipusta mo mababa pinag-aralan, huwag po. Dahil merong mga mababa ang pinag-aralan, may magaganda ang puso. Napakarami ang mababa ang pinag pero maganda ang puso kaysa sa mga matataas ang pinag -aralan. Nagtatangi ka na pag mayaman, mataas ang tingin mo. At pag mahirap, bababa ang trato mo. Oh, wag nyo rin gagawin niya mga kapatid. Pati kung pagsabihan natin, pag mayaman, oh yeah, grabe yung mga salita, magagalang binibigay natin. Pag mahirap, kung ano, ano pataskul na salita, yun lang sinasabi natin. At misa may paismid pa tayo dahil mahirap yung tao. Huwag nyong gagawin po yan. Huwag nyong gagawin. Kanya nga sir, pati kayo bang misa mga churches ganyan? May mga churches na ganyan mga kabadid. Ang meron service para sa mayaman lang, service para sa mahirap lang, service para sa mga maid, service para sa mga boss. Oh, grabe, but may ganyan ka. Hindi ganyan na sir. Pag Sunday service po, Sunday service ang sinasabi ko. Kailangan sama-sama lahat 'yan. Kay mayaman ka, kay mahirap ka, dapat sama-sama lahat 'yan. At iisa language natin sa loob. the language of God. Hindi language ng hell. Language ng God, ang language natin sa loob ng church, yun dapat tayo lahat. Maging mataas ang pinag mo, mababa, maging mayaman, maging mahirap, isang language natin, salita ng Diyos, ang language natin lahat. At bukod dyan, mga indecent language, mga malalaswang salita na lumalabas sa bibig ng mananampalataya, mga vulgar words na kahit sa biroan na hindi dapat po, pero lumalabas sa bibig ng mga tao po, ng mga manan... I'm talking about believers. Hindi ko sinabi ng believers. I'm talking about believers lumalabas sa bibig po na hindi dapat po. Mga haughty words. Pag sinabi haughty words, mga kayabangan. Y yung, yung asal salyang, kundi dahil sa akin, hindi ka maasenso. Kundi dahil sa akin, hindi ka magkakapera. Kundi dahil, ano kundi dahil sa'yo? Kundi dahil sa Diyos. Sa Diyos yan, ginamit ka lang. Namadali sabi. Pero sa Diyos yan, hindi dahil sa'yo. gayo yun naman ginawa na mabuti. hindi mo pwede baliwalain itong ginamit ng Lord. Iba sinasabi ba, hindi may kong, ang Diyos naman, sa Diyos galing, hindi siya yan. Kaya baliwala ka, hindi pwede rin, masama rin siya salita mo, impyerno rin yan. Ang dapat alam mo, may ginamit ang tao, pasalamatan mo yung ginamit ang tao. Tumanaw ka ng utang na loob sa ginamit ang tao. Ganun dapat tayo. Dapat pa sa yo, ginamit ka ng Diyos, brother. Salamat sa iyo, sister, ginamit ka ng Lord. Napakabuti ng Lord at maganda rin ang kalooban mo. Dapat, yun ang magaganda salita. Hindi wala akong pakialam sa iyo. Diyos sa Di ba ikaw, ginamit ka ng Diyos. Hindi pwedeng gano'n. Impyerno pa rin yun. Salita pa rin sa hell yun. Ang kailan yung kababaan ang doon sa atin po. At mas marami ko alam sa mga, yung mga, mga karunungan sa Bible, ang ah, grabe po. Mga pastor, makinig kayo. Ang dami mga pastor, kaya yabang pagdating sa Bible, mga kabadid. Hindi gusto ng Diyos yan. Ayaw ng Lord yan. Kaya sinasaway tayo ng Lord sa kayabangan po natin. Ang gusto ng Lord, huwag mo sabihin, alam mo lahat in the first place. Wala nakakaalam lahat ng Bible. Ako mismo sabihin ko sa inyo, hindi ko pa alam lahat na sa Bible. Kanya-kanya, iaaminin kanya, ko mga kapatid. Hindi ako, hindi ako, hindi ako mayabang din magta. Ako, alam ko lahat ang na, nasa Bible. Alam ko nasa isip ng Diyos. Hindi ko sabihin yung ganun. Dahil misa may kilos ng Diyos, ako mismo hindi ko maintindihan. Kanya ako, kumakapit na lang sa Lord, At, hindi ko rin maintindihan. Binabasa ako, no. misa, ko na, misa hindi ko pa rin maintindihan, kaya kumakapit na lang ako. Hindi pinaalam lang, Lord, lahat yan. Dahil hindi magkakapareho kayo ng Diyos. Kanya yan, ang dapat tanggalin natin yung kayabangan po, batati sa ganyan, kayabangan ng pagsalta, batati sa ganyan, sa hell po yan, hindi po sa Diyos yan. Yung iba naman, ayaw magpasaway. Pag sinasaway, ayaw. Tapos pag sinaway, nagagalit. Agad, kung ano ano sasabihin sa iyo habang sinasaway, puro defensive mga salita na para bagang hindi siya nagkakamali. Oh God, huwag mo rin gawin niya, my friend. Ayaw ng Lord yan. Pag sinasaway tayo, una, analyze mo. Totoo kaya o hindi. Analyze mo sarili mo. Bagay ako rin, nagkakamali ako. Siguro dapat ganun eh. Iba naman sinasabi nga, hindi, hindi ako nagkakamali. Ako umaamin ako na mali mo. Tama, sinabi mo yan. Ako umaamin ako na mali mo. Kailan? Yan ang tanong. Kailan mo yung sinabi na ako nagkakamali ako? Kailan? Siya mismo hindi niya maisip kung kailan dahil wala naman eh. Hindi niya inaamin eh. Hindi po bra. Tayo po nagkakamali pag sinabi ang mali sa atin. Aminin natin na mali natin ang buong kababaan. At buong papapakumbaba mag-sorry po tayo. Ganun dapat po. Yung I'm sorry po, sa Diyos po galing yan. Sa Diyos po galing yan. Pero yung mga salita, eh kasi, eh kasi, kay Adan po galing yan. Nung sinita ng Lord yan, nagkamali siya, ano sinabi yan? Eh kasi, yung babaeng binigay mo, eh kasi, yan po, si Saul, ganyan din na salita. Eh kasi, yung mga, yung mga kawal kasi, sinulsulang kasi ko, tinakot kasi ko. Hindi gusto ng Diyos yan. Kanya nakita mo, para sila nagkasala, si David nagkasala, si Saul nagkasala, bakit pinatawad si David, si Saul hindi? Kasi si David, pagkasabi ni Nathan, ikaw yung taong yan, I have sinned against my God. Yun agad na sinabi niya, nagkasala ako sa Diyos. Inamin niya agad yung kasalanan niya. Nagluluhod siya agad sa Diyos. Umiyak siya agad sa Lord. Inamin agad. Yun ang mga salita mo, heaven. Why? Galing sa Diyos ang repentance niya. Sa Lord ng galing ang repentance niya. At ang sumunod, destructive, sarcastic criticism. Yan yeah, na matindi. Which intends to destroy someone's confidence and reputation. Pagsira sa iba. Pwede naman mag-criticize eh. Especially if constructive, ang approach, distracted man, pero maganda approach mo, nakakabus pa din ang moral, na gusto mo lang maitama, maikorek, maganda, okay, no problem. Pero yung pagsasalita ng against sa pamamalakad, sa pamamahala, sa pagsasabi ng mga masamang inaakala sa iba, yan ang hindi maganda. Lalo na yung masamang inaakala sa iba. Ay, yan po. Ingat po kayo dyan. Sa 1 Timothy 5.19, sabi ganon. Ano sinabi ganon? Do not receive an accusation against an elder except from two or three witnesses. Wag daw tatanggap na akusasyon mali ba meron dalawa o tatlo witnesses. Pag sinabing witnesses, basically eyewitness po yan. Nakita or narinig talaga. Hindi yung, hindi yung kinuwento lang ng iba. Hindi ganun po yun. Hindi pwedeng assumption lang. Yan ang matindi. ina lang natin. Hindi, kasi kung talaga hindi kayo mag-boyfriend, mag bakit nakita ko magkasama kayong kumain? O ina-assume mo agad, mag-boyfriend sila. Ina-assume mo agad, gumagawa na masama isa. Kasi nakita mo sila kung magkasamang kumain. Hindi po ubra, oh my friend. Madadali po tayo dyan. 1 Timothy 6.4, ano sinabing gano'n? He is proud knowing nothing, but is obsessed with disputes and arguments over words from which come envy, strife, reviling and evil suspicions. Evil suspicions. Evil suspicion which is means jumping into conclusion. Ito ang nangyari, tumatalong ka na agad. Nakita lang magkasama, sinasabi mag-boyfriend agad. Nakita magkasama, sabi mo kumakaliwa agad. What? niyong gagawin po. Nangyari yan kay David po. Sa nangyari, 2 Samuel 10, 1 to 5 Ito po, makinig kayo maigi. It happened after this, that the king of the people of Ammon died. And Hainan, his son, reigned in his place. Namatay daw, no? Namatayan. Then David said, I will show kindness to Hainan, the son of Nahas, as his father showed kindness to me. Kasi sabi ni David, namatayan pala siya, tatay niya namatay. ako magpapakinan ng kabutihan sa kanya. So David sent by the hand of his servants to comfort him concerning his father. Nagpadala siya ng servo para i-confort itong si, si Hainan. And David servants came into the land of the people of Amon. Nandito na siya ngayon. And the princess of the people of Amon said to Hainan, their lord, Isa lang ang nagsalita diyan. Do you think David really honors your father? Sa palagay mo ba talagang ino honor ni David yung tatay mo? Because he has sent comforters to you, dahil nagpadala ng comforter. Has David not rather sent his servants to you to search the city? Hindi kaya nagpunta si David dito, nagpadala yan para tiktikan tayo dito sa syudad? To spy out and to overthrow us? Para sakupin tayo? Yun, yun, ang sulusol nitong demonyong ito. Next. And therefore, Hainan took David's servants and shaved off half of their beards. Ang tindi ng ginawa ni Hainan. Ang ginawa po yung mga servants ni David, pinutulan ng balbas. Sa kanila po, pag pinutulan ka ng balbas, at hindi lang yon cut off their garments in the middle at their buttocks and sent them away. Binutas dito po. E di kaya, kaya, pero mo sundalo ka, buta, butas ka rito, mga kabadin. Pagkita si pinutul yung balbas, why? Nagsuspect siya lang. Inassume lang. Nung isa sa mga princess, inassume. Hindi, nag-i-spy yan, nag-i-spy. Nag e samantala, maganda ang motive ni David. At kanya, magbibigay siya ng comfort dahil doon sa tatay niya na ino-honor niya talaga. Kaya magbibigay siya ng comfort. Eh, nag-isip to isa, in-assume agad nitong isa. Nag-suspect siya to isa. Siya ikay. Alam niyo ba kung ano naging bunga niyan, mga kabadid? Okay, diretso pa natin. Next. And when they told David, he sent to meet them because the men were greatly ashamed. Eh, nakakahiya nga naman. And the king said, wait at Jericho until your beards have grown and then return pinagintay sila ni, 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 David sa Jericho para humaba yung balbas nila hanggang sa humaba tsaka sila lumitaw. Ngayon, dahil sa sinabi ng isa sa mga princes na, ng, ng Amon na ito, kay Hainan, ang kailang suspecha, assumption kay David, na mali naman, ano naging bunga? Yan ang tanong ngayon. 2 Samuel 10:18 18. And then the Syrians fled before Israel And David killed 700 charioteers and 40,000 horsemen of the Syrians and struck Shobak, the commander of their army, who died there. 47,000 people were killed dahil nadamay lang sa maling akusasyon na galing lang sa isang tao, sa bunganga, sa impyerno, galing lang ng 47,000 ang namatay. At yung 47,000 ayon, karamihan doon may asawa. ilang libo yung naulila na, na yon dahil lang sa salita na yon. Ilan libo yung nawalan ng ama dahil sa salita na yon. Ilan libo yung nawalan ng, ng, breadwinner dahil sa sali isang salita lang. 47,000 na bumaksa, ilan libo na ulila, ilan libo na wala ng kanilang breadwinner dahil lang sa isang salita yon Ngayon, ilang daan o ilang libong relasyon na sa buong mundo ang nasira dahil din sa maling assumption o suspecha. Dahil lang sa suspecha, suspecha. At ilang churches na nagkaroon ng division dahil sa wrong assumption at saka suspecha. Lumilito parang slander din yan o paniniram puri. Ayaw po ng Diyos niyan mga kabadid. Ayaw po ng Panginoon. Ingatan niyo ang bibig natin pagdating sa mga, sa islander po, paniniram po, rin. iwasan po natin. narinig mo lang sa iba, kaysa inang lalo ko sa inang galing. Matindi po yan. Sa Romans 1.30, ano sabi ng nun? Backbiters, kayo nagsasalita sa likod. Haters of God, violent, proud, boasters, inventors of evil things, disobedient to parents. So in other ano motibo bakit gumagawa ng ganito ay iba? Bakit may backbiters? Bakit nang ba-backbite sila? Okay, it might be what? It might be jealousy. May selos. It might be bitterness. Meron ka. Madalas pag may bitterness, ganyan po, masama lumalabas sa bibig. Vengeance, ganun din po. Grudges, ganun din po. Iniisip magaling siya. Yung iba naman, iniisip niya, magaling siya kaysa sa isa. Kaya kumikilos ng ganyan, mga kabadid. If so, then you will be guilty first of gossip and then of slander. Lalo na kung narinig mo lang somewhere or from someone at hindi ka first party na recipient ang kwento, kundi narinig mo lang, hindi po pwede bago tayo mag ang sabi ng Bible, Matthew 18:16. Ano sabi kanon? But if he, he will not hear, take him you one or two more, that by the mouth of two or three witnesses, every word may be established. So madaling sabi, Bago ka magbigay ng negative conclusion sa isang tao ay dapat meron dalawa o tatlong witnesses. And if possible, kailangan eyewitnesses talaga. Yung nakita o narinig niya siya mismo nakarnig. Mas maganda kung inamin ng tao talaga para sigurado ka. Kasi may danger. The danger of slander. Yan ang tanong ngayon. Gano ka panganib pagka tayo nag-slander po? Gano ka para First, slander can destroy a man's life. Wawasakin ang buhay ng tao. Proverbs 11.9 Ano sabi ka nun? The hypocrite with his mouth destroys, with his mouth destroys his neighbor. But through knowledge, the righteous will be delivered. Second, slander demonstrates having the character of Satan. Yun ang una, ito naman ang pangalawa. Then he displayed daw natin yung character ng Satan. Because slander is the same word as devil. And devil means slanderer or accuser. Kaya pag sinabing slander, devil po, ibig sabihin niyan, sa Job 1, 9 to 11, the accuser. And so Satan answered the Lord and said, Does Job fear God for nothing? Matatakot ba'y walang dahilan? Have you not made the heads around him, around his household, around all that he has on every side? Binakura mo lahat sa kanya? You have blessed the work of His hand and His possession have increased in the land. Binless mong gawa ng kamay niya at pinagpala mo siya. But now, stretch out your hand and touch all that has and He will surely curse you to your face. Subukan mo. Balik mo naman. Huwag mo siyang pagpalain. I touch mo siya against Him. Sigurado susumpa ka niya. So Satan accused Job before God hoping that Job would turn against God when he suffers. Yun akala niya pa nagsuffer ay babaligtad to si Job. Meaning the words of slanderers are fire from hell that destroy people po. And second danger in Psalms 101 verse 5. Ano sabi nga Whoever secretly slanders his neighbor, him I will destroy. God said I will destroy him. And the one who has a haughty look, and a haughty look, and a proud heart, A proud heart, a proud mouth. Him I will not endure. So God promised to destroy slanderer. At talagang wawasakin daw ng Diyos. At marami na ako nakakita ng ganyan mga slanderer na wala po nangyari sa buhay. Napahamak po sa bandang huli. Lahat po napahamak sa bandang huli. Basta slanderer po. Now, not only that, in Romans 1 30 to 32. Ano sabi ganoon? Backbiters. Haters of God violent, proud, boasters, inventors of evil things, disobedient to parents, undiscerning, untrustworthy, unloving, unforgiving, unmerciful, who knowing the righteous judgment of God that those who practice such things are deserving of death. Yun daw na gumagawa niyan, pati kasama, slander, at I, deserving also of death. Dapat daw mamatay, sabi ng Lord. And not only do the same, but also approve of those who practice them. He promised death for the slanderer and even for those who enjoy listening to Him. Yung mga nakikisa sa ganyan, ayaw din ng ating Lord marami sa ating righteous dahil sa, uh, yun nga, sinabi ko kanina, hindi gumagawa ng perwisyo lahat, hindi na nagnanakaw, hindi nagda drugs, hindi gumawa ng iligaw, hindi na memorisya na iba. Pero pag naggalit, ang lumalabas sa bibig ay apoy na impero dahil sa masamang salita. Yun ang lumilitaw. Kanya nga sa lahat, ako na nagsasabi mga anak ng Diyos, mabigat yung topic natin. Pero ito sinasabay tayo ng Lord, parang sa ganun, wag na natin gawin po ito. Wag na po, talaga, aminin ko sa inyo totoo. Kung talagang gusto niyo makasama sa rapture tangkalin po natin sa bibig natin yan. Hindi wala pong puwang yan sa, sa kingdom of God. Sinabi na ng Lord, yung gumagawa ng tsaka yung nakikisa dyan kasi ganyan, ayaw ng Diyos. Hindi ka papasok sa kaharian ng ating Panginoon po. Kanya po hindi dapat po, ang big natin dapat ingatan natin na lumalabas ang pagpupuri natin sa Lord. Diyan din lumalabas mga kapatid ang ating, ang salita ng Diyos. Kaya dapat walang lalabas sa masamang galing na salita na galing sa impyerno sa ating bibig mga kapatid. Wala dapat po. Kailangan tanong, Anong dapat natin gawin para mapigilan na masamang lumalabas sa bibig? Yan ang tanong ngayon. How can we be righteous before God? Yan lang po, kailangan maging righteous tayo. Paano tayo magiging righteous sa laban ng Lord? Isaiah 64.6, ano sinabing ganon? But we are all like an unclean thing, and all our righteousnesses are like filthy rugs. We all fade as a leaf, and our iniquities like the wind have taken us away. So clearly said that our righteousness o yung kabutihan natin po ay tulad lamang na maruming basahan, sabi ng Lord. Kasi ito, ito ay kumukupas po. Kaya yung pagiging self-righteous ayon ng Lord. Una lang nakikita pag-ayos ang lahat. Pero nawawala rin paglipas ang panahon po. However, in Jeremiah 23.6, the Bible says, In his days, Judah will be saved, and Israel will dwell safely. Now, this is his name, by which he will be called the Lord our righteousness the lord our righteousness he will be called the lord our righteousness so it is about the righteousness of god and not ours hindi in righteousness natin where can we find the righteousness of god yan naman ang tanong ngayon sana tay makita how can we become righteous before god romans 3:22 niv and this righteousness is given through faith this righteousness is given through faith in jesus christ to all who believe There is no difference between Jew and Gentile. So, this righteousness is given through faith in Jesus Christ to all who believe. So, meaning it is a gift from God. When we believe, that's why there's no need to strive for it. Hindi kay na mag sumigasi kapapa para magirighteous ka? No. May gift that Lord. Na to mga baptize sa Lord, ginong atayin righteous ng atin panginoon. That's why in Philippians 3 9, NLT, and become one with Him. I no longer count my own righteousness, Paul said, through obeying the law. Yung righteousness ko yung pagsunod sa batas ni Moses. Rather, I become righteous through faith in Christ. For God's way of making us right with Himself depends on faith. So Paul clearly said that he no longer counted on his own righteousness in obeying the law of Moses, rather in the righteousness through faith in Christ. Meaning God's way of making us righteous in him I depend the sa of faith po natin o sa ating pananampalataya sa Diyos That's why we must have faith that we have the righteousness of God through Christ Kailangan isipin natin na sa akin ang katuwiran ng Diyos na sa akin ang righteousness ng Lord And as a result in 2 Corinthians 5:21 NIV Bible says God made him who had no sin to be sin for us so that in him we might become the righteousness of God. In Him, we might become the righteousness of God. So, ang ating Lord po, si Jesus Christ daw, ay walang kasalanan. Pero ginawang kasalanan para sa atin, para maging righteousness ng Diyos po tayo. Kaya pag sinabi righteousness, we are the righteousness of God. Kaya pagdating sa dila, wala daw makapigil yung nasabing ganon. Sa James 3, 7 to 8, huwag natin basahin po. Kanina po, binasa na natin yan. Wala raw makakapigil sa dila. Pero yung sinasabi ko sa inyo ay meron pong makakapigil sa dila. Meron po. Ano makakapigil? Ang Holy Ghost! Ang Holy Ghost makakapigil sa dila po. Eh, kanya nga sinabi ko yun daw, mga hayop, sa so, madali sabi ay napipigilan daw, pero wala, wala makapigil sa dila. Pero ngayon po, meron na ang Holy Ghost po. The Holy Ghost can tame the tongue. Ang Holy Spirit po, kung ang Antichrist nga, napigilan ng Holy Ghost, na lumantad, ang dila pa kaya hindi kayong pigilan, ako mismo ang patutuo sa inyo. Grabe ang bunga nga ako nung araw po, nung pa ako sa Lord. Grabe ko magmura. Sa garments namin mga kapatid, mula sa umaga, tanghali, gabi, merienda, puro mura ang sa loob ng garments namin po. At ako, sa basketball, gano'n ba, hindi nakasyon, um, mura agad naka na, mura pa din mga kabadid. Ganun ako. So, ibig sabihin talagang, bukang bibig ko na po, mura nung araw. Na matitinding, mura talaga lumalabas sa bibig ko po. Pero bakit na mababtais ako na Holy Ghost, mga kabadid, lalo tumanggap ako sa Lord, nababtais ako sa tubig, nababtais ako sa Holy Ghost, tigil eh. Na time siya eh. So, ibig sabihin, once you are filled with the Holy Ghost, you can control your tongue. Mapipigil yung mo yung mo. Therefore, we must be filled with the Holy Ghost. And without such, you cannot control your town. Only by the power of the Holy Ghost can we control it. Yes, only it's the power of the Holy Ghost. Why? Back at the Holy Ghost now. John 14, verse 26. But the helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he will teach you all things and bring to your remembrance. Bring to your remembrance all things that I said to you. So Jesus Christ clearly said that the Holy Spirit will remind us all things that I have said to you. Yung mga sinabi ng Lord, i-remind re sa atin. Ibig sabihin nito, kapag natutokso ka magsalta na masama, na, na, sa apoy na imperyo yung salita mo, ipapala sa ng Holy Spirit that you are the righteousness of God. Papaalala niya. Ikaw mismo magsasabi na hindi na ako pwede magsalita na masama. Hindi na ako pwede magmura. Hindi na ako pwede Kasi I am the righteousness of God. I am the righteousness of God. I am righteous before God. Yun ang dapat na sa atin nakakaya sa Lord, magmura ako, manlalait ako, magsisigaw ako, magyayabang ako because I am the righteousness of God. Nakakahiya sa Kanya and ang sabi ng Holy Spirit, huwag ko daw gawin niya, huwag ko raw sabihin yun. Kanya, diyan yung makikita na eh. Huwag ka ng Holy Ghost, hindi mura, kahit galit ka na, hindi ka magmumura. Kahit galit ka na, hindi masama salita, lalabas sa bibig mo. Kontrolado ka ng Holy Spirit, mga kapatid. Why? Bakit kontrolado? In the book of uh, uh, Proverbs 15, 28, the Bible says, the heart of the righteous studies how to answer. Ayun. But the mouth of wicked pours forth evil. The heart of the righteous is that nag-aaral muna, pinag-aaral muna maigi ng puso bago siya sumagot. Hindi agad sumasagot ito. Ito yung pinag-aaralan niya muna, iniisip niya muna bago siya magsalita. Honestly, ganun po ako pag may kausap ako minsan lalo na discussion po, medyo mainit ang discussion. Nabo na minsan yung iba bubulong-bulong ako. Alam niyo ba't ako bumubulong? Wala akong sakit na bulong po. Bumubulong po ako kasi pinapractice ko yung sasabihin ko na hindi makakasakit doon no sa kapwa ko. Para pag nagsalita ako, may enlighten siya. Hindi may inis, may enlighten yung tao. Yun po, na, yun po, righteousness ng Lord. Sa James 1.19, NLT, ano sinabi ganon? And understand this, my dear brothers and sisters. You must all be quick to listen. Mabilis kang makinig. Slow to speak and it's not to get angry. Ayun. You must also be quick to listen. Mabilis ka dapat makinig. Hindi mabilis ka magsalita. Mabilis ka makinig at mabagal ka magsalita o hindi bago ka magsalita. Pinag-iisipan mo muna yung sasabihin mo kung iyay manggagaling sa impyerno o sa Diyos manggagaling ang salita po natin. Kasi diyan makikita ang pagiging matuwid po natin. Yung sa pagsasalita po natin. Bukod doon sa sinasabi nga natin, wag kang gagawa ng ganyan, wag kang gagawa ng ganyan, wala pong problema. Pero iyan po ay walang iba kundi salda natin. Malaking bagay po para makita ang rights tayo sa harapan ng ating Diyos sa buhay. As what I told you, mabigat yung topic natin. Pero naniniwala ako, kung susundin po natin ng Lord, mamumuhay tayo ng may kabanalan po. At yun yung magagawa lang natin pag may Holy Ghost po tayo. Pag tayo puspos ng Holy Ghost po, pag feel tayo ng Holy Ghost, kahit galit ka na, magugulat ka. Para ka walang naririnig. Para magiging numb ka. Dahil alam mo, yung Holy Spirit mismo ang nangungusap sa'yo. Ang Holy Spirit ang bumibigil sa bibig mo para magsalita na hindi maganda. But what, as, as what I told you, brothers and sisters, hindi natin kaya ito pag wala ang Holy Spirit po. Ang dila ng tao hindi kayang pigilin pag wala ang Holy Spirit po. Sana pa natin po na talagang tayo mapuspos tayo ng Holy Ghost. Mapuspos tayo ng Holy Spirit. Kasi sinabi ng Bible, mga kabadid, the Holy Spirit will help us. Padadala daw ng Lord ang Holy Spirit para tulungan tayo. At yan, isang matinding tulong na magagawa ng Holy Spirit po sa atin. Pigilan yung bibig po natin. Para yung bibig natin hindi maging apoy na imperno bibig po natin. Kundi mga heavenly words ang lumabas sa bibig po natin. Makalangit na salita ang lalabas sa bibig po natin. Para magkaroon ng harmonious relationship sa loob ng family. Harmonious relationship sa loob ng, ng, ng church. Magiging sa loob ng, ng pamilya, sa loob ng mga kumpanya. Magkaroon ng maganda relasyon po. Magiging sa gobyerno, magkaroon ng maganda relasyon po. Pero hindi mangyayari pag wala ang Holy Spirit po. Hindi mangy lang Holy Ghost at aminin natin sa ngayon po marami hindi napuspos ng Holy Ghost kaya sana po to sa araw na ito pwede kayo magpakabuspos ng Holy Spirit po pwede tayo magpuri sa Lord para mapuspos tayo ng Holy Ghost sa katunayan po mananalangin ako sa inyo para tayo ma, ma tayo ng Holy Ghost po wala tayong gagawin hindi pagsisihan lang yung mga nagawa natin, mga nasabi natin, ang Diyos natin handa tayong patawarin natin, Panginoon. Ang gusto lang ng Lord ay nandoon yung pagpapakumbaba po natin sa Kanya. Ang gusto lang ng Lord nandoon yung sa puso natin, ang gustong gusto natin talaga mag-feel tayo ng Holy Ghost. Gustong gusto natin mag-feel tayo ng Holy Spirit. At yun ang kailangan natin po talaga sa ngayon po, ang tulong ng Holy Spirit po. Pag wala ang tulong ng Holy Spirit, hindi natin kaya po. Ang bibig natin, hindi natin mapipigilan po. Pero pag, pag nandyan ng Holy Spirit po, napakaganda po. Pati lahat na lumalabas sa bibig natin maganda, kaya magiging maganda lahat na relasyon po natin. Kaya sa umagang po ito, hinihiling ko po, ako po yung mananalangin, pero sana po yung sa puso natin, ang panalangin kong ito at lahat po sa atay. Sana ay mapuspos tayong Holy Spirit po. Hingin niyo sa Lord. Binigay ng Lord yan 2,000 years ago. At hanggang ngayon, binibigay ng Lord sa atin po. At yan ang pangangailangan natin, ng Holy Spirit ang kailangan natin po. Ang Espiritu ng Diyos ang kailangan natin para masunod natin ang kalooban ng ating Panginoon po. Kaya sa Orsota, pwede ba yumuko po tayo lahat at tayo manalangin sa ating Panginoon. O Diyos na nasa langit, muli kami Panginoon lumalapit sa introno ng biyaya ama. Muli kami nagpapasalamat Panginoon sa kabila ng masasakit na pinakinggan namin, Lord. Maraming salamat, Panginoon ko sa pagkanya nalaman namin kung saan nang gagaling masasaman salita na lumalabas sa aming bibig patawarin mo kami Panginoon sa mga salita namin hindi maganda patawarin mo kami Panginoon sa mga mapapangbataas sa salita namin Panginoon ko patawarin mo kami Panginoon ko at pakalinisin mo sa iharapan naman. tulutan mo po sa oras na ituloy dumaloy sa amin Lord ang Espiritu Santo mo Panginoon ko Padaluyin mo sa lahat ng mga nanonood ngayon, sa lahat ng mga nakikinig ngayon, Panginoon. Padaluyin mo ang Espiritu Santo, Lord. Pabiyama, mo ibukas nilang kanilang bibig at magpuri sa iyo, Panginoon. Ibukas ang bibig at magpuri sa iyo, Panginoon, para dumanggap ng Holy Spirit, Lord. We need the Holy Spirit, Lord. Holy Spirit, we welcome you, Holy Spirit sinasamba ka namin, Panginoon. At wini-welcome namin ang Holy Spirit mo, Panginoon. padaloy mo sa puso ng lahat na nakikinig sa umagang ito, Panginoon. Padaloy mo po, Panginoon ko. tuluto mo madaman nila yung power ng Holy Ghost, Panginoon. Yung power ng Holy Spirit, Lord. Marami sa kanila ng Panginoon. Marami nang lulupay-pay. Marami nang lalamig, Panginoon. Pag initi mo sila ng Espiritu Santo mo, Diyos, padaloy mo ngayon din ang Spirit sa kanila, Panginoon ko. Padaloy mo po in the name of Jesus Christ. I-bless mo sila ng Holy Spirit, Lord. I-baptize mo sila sila ng Holy Spirit, Lord. I-fill mo sila ng Holy Spirit, Panginoon, sa oras na ito, in the name of Jesus Christ. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa oras pong ito, ibukas nyo ang bibig ninyo, mga nandiyan dyan sa television po. Ibukas natin ang bibig natin, mga nanonood po. At purihin ninyo ang Diyos. Taas natin ang dalong kamay. Purihin natin ang Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Purihin natin siya. Pabiyan natin ang Holy Spirit ay kumilo sa atin. Pabiyan natin ang Banal na Espiritu ay kumilo sa atin. Oh, hallelujah, hallelujah. Sige, kapatid. Purihin mo siya. Purihin mo siya. Just say hallelujah. Hallelujah. Purihin mo siya. Purihin mo ang Diyos. Purihin mo ang Panginoon. Hallelujah. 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 Hallelujah.